Hi guys, I'm Reggie Bautista and welcome to my vlog. So for today's video is yung pagpunta po natin sa Apao Rolling Hills, which is located at Tineg, Abra. So kasama ko po yung best friend ko and nagbiyahe tayo sa Lagangilang para sunduin siya, and then Lagangilang to Tineg, which is 1 hour which is binahe lang namin ng 1 hour. So kung ano yung mga nangyari, so panoorin na lang sa video na to. Sana nag-enjoy tayo guys. Thank you. So yun guys, nakabihis na tayo and gisingin ko na lang yung best friend ko. It's anong oras na ba? 4:45. So tignan natin, sana di siya magalit. So a few moments later. So ayan, good morning. Nandito na ako ngayon sa Tineg. So kailangan mo nang mag-register dito sa Municipality before ka pupunta sa mismong Apao. So sobrang lamig dito. So anong oras na? 6:09 in the morning. So for anong oras? 5. Galing kami ng Lagangilang 5 AM. Tapos nandito kami. Dumating kami dito sa Municipality at 6 AM. So marami kami mga kasama guys. Pero wala na. Punta na sila ng Apao. Pero nagpaiwan muna kami. So ayun. Picture muna kami. Tapos flash ko mamaya yung mga pictures namin dito sa municipality. A few moments later. Hindi mo na pa. So yun. Kailangan kong hawakan yung cup ko kasi sobrang lakas ng hangin. Pwede siyang what is may yangin in Tagalog, Bespren? Lilipad. Pwede siyang lilipad ng hangin. So ano po? Ay, tama no? Kala ko pwedeng yung inverse. So ayun. Morning kuya! Oh guys, malapit na kami ng malapit sa mismong Apao. So say hi to my best friend, the driver ko for this day. Hi, good morning! Live yan? Very edited. Oh my god, pagpilan na. May hangin na sa lubong kawan eh. I see a monster. So thank you so much. Oh, thank you so much. Oras daw. Sobrang busy ng best friend ko guys. Pero tignan nyo naman. Sabay, what's your Bigyan niya tayo ng time. busy ka din naman ah. Wala ka hindi nga, sabi na nila. Yun kita nyo guys. First time ko dito sa Tineg. Kahit taga-Abra ako, pero ngayon lang ako pumunta dito.
Ang So, lamig ayun. guys! So pupunta kami sa mismong street ba yung tawag? Sa mismong taas para mas maganda pa yung view. View deck. Oh, parang view deck ba? Ayun. Sobrang lakas ng hangin. Hawakan ng dalawang kamay yung phone. Grabe to. Sobrang lakas ng hangin, guys.
pwede naman pumunta dito na hindi natin dinedestroy ba? Dinedestroy? Or or sinusulatan or nagbabandalize sa ano. So ayun lang. Wow, kung maganda lang ano to. Pag bumuo tong tree na to, maganda siya. So tignan niyo yung pictures namin. Sana next time plano ng mga yun lang. Go! Nahanap ko na yung forever ko. Tara na! Saan? Kapila. Saan kabila? Karma. Yun, pabalik na kami sa ano, sa munisipyo nito. So by
Audio Jungle.